Kung nasan si Senator Sotto, nandun ako. So, pag napalitan, Sa tingin ko mananatili yung ano niya. Basta yun yung ano ko, yung commitment ko kay Senator Sotto is kung nasan siya. Remember, no, 2013, magkakasama kami sa minority. Tapos noong 2016, kasama din ako niya sa majority. Ma'am, committee mo yun pa rin yung gusto na committee sa inyo? Yeah, sana. Yun pa rin makuha natin yung tourism. Ma'am, sa tingin niyo ba magiging independent yung Senate considering na maraming papasok na allies ni Presidente? Tingin ko naman, di ba lagi namang independent yung Senate? Nakita naman natin this 17th Congress. Kahit pa paano may independence.